Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa isa pang Kuwanta Vlog! Starring Pabibo! Sino ka ba? Bebe! And Pabime. Ayun no? Kaptidawan na yun. Ayan. You're beautiful, shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Alright, Wanda fam! Ngayong araw, may balita po kami sa inyo. So, we have started to hire some video editors. Who's that Pokemon? Pero meron po kaming isang editor na matagal nang nag-edit ng mga video namin. Nag-start siya noong 2019 pero nag-stop siya dahil masyadong mahina yung kita sa YouTube namin noon. So hindi namin siya ma-afford. Ngayong 2021, tumaas na ulit yung kita namin sa YouTube. Mas maraming nanonood sa mga YouTube video natin kaya we were able to hire another editor and we're trying to hire 2 more editors. So we were able to rehire yung dati namin editor na si Angelo. So ngayon may surprise kami sa kanya. Actually, sinabihan ko na siya kahapon. Bibigyan namin siya ng 35,000 pesos! Yeah, palakpakan, bebe. You clap your hands, clap your hands, clap your hands. Happens, baby. So 35,000 pesos para bibili siya ng bagong computer. Kasi nga, yung computer na ginagamit niya ay dati kong computer. Binigyan ko na lang siya ng dati kong laptop. Kaso yung laptop na yan, 4 gig of RAM lang. So mahina siya. Nahirapan siya mag-edit ng mga video. Matagal daw mag-edit sa laptop na yan. Kaya sabi ko sa kanya, sige, bigyan kita ng pera para makakabili ka ng parts para sa bagong PC. So marunong siya mag-build ng PC. Kaya papadalhan namin siya ng 35,000 pesos para bibili na siya. Sana hindi siya tatakbo. Joke. Joke. We trust Angelo. We've known him for a few years now. Okay, Angelo, we are calling you now. Here we go. Angelo. Kinakabahan daw siya. Oray Nasaan siya? connection. Hello, Angelo! Kumusta? Uy, tumaba ka. Tumamba ka daw. Oh, maganda yan. COVID life. Uy, Nitro, you say hi, oh. Lockdown life. Nitro, you say hello. Hello to Angelo. Uy, Koreano na. Koreano ka na. Oo nga, yung mata mo pang Koreano. Nangyari? Bagong gising lang. Oy, bro. Nasa ano ka? Bro, first time mo nakita kachat si Nitro. Pero nakita mo siya palagi sa mga video na ina-edit mo. Pero ngayon mo siya kachat. Hindi na naman saan siya titingin. Oo, di ka. Char. Char. Oy, Angelo. Papadalhan ka namin ng 35,000, ha? Pang snacks, joke. Pang merienda lang yan. Social. Social na merienda. Padalan kita ng 35k, ha? Sabi ko, huwag kang tatakbo, ha? Huwag kang tatakbo. so, ibig sabihin mamaya, bibili ka ng PC. Magba-vlog siya? Or bibili ka ng parts ng PC, di ba? By parts siya bibili. By parts. So, bibili ka ng parts, tapos i-build mo, gano'n. Magba-vlog siya? Magba-vlog ka? Magba-vlog siya? Pwede din naman. Isama mo sa edit. Isama mo lang sa edit yung pag-vlog mo. Maganda yun kasi makakapili ka. Oo, Diba? yun. Diba? Angle. Ayan. Perfect. Thank you. Char. No, thank you din, bro. Thank you din. House and lot next time, Char. Wala pa nga kami. Next year ka pa mag-graduate, di ba? Sa, sa course mo? See, I told you lumpat ka. Next year pa. So, mga mid-2022, IT expert na siya. Ang galing. Meanwhile, Ayun no, nasend na ni Shanta. Oh, social. Yeah. Mag-snacks ka na. Pa-burger naman dyan. Yan.
Shopping! Magsha-shopping! Thank you so much. Yeah, thank you din, Angelo, ha. So, yeah, PC mo yan. It's your PC. You do what you want with it naman. Sa'yo na yan. So, salamat sa lahat, Angelo, ha. Sa mga videos na na-edit mo na. Gusto ko lang mag-thank you ako syempre kay Dwaine. So, thank you so much talaga. No. Just sa mga doon to from na sumasuporta natin. Wow! Nagpa-shout out! Na dito yung sobrang fight talaga. Oh, sorry. Wow. Lalo na pagtulog. Uy, nagugutom ng batang ito. Oh, nagugutom na. Okay. Sige, bro. Salamat, ha. Hello, Tito Angelo! Pwede mo mag-shoutout? Oh, shout out! Oh, shout out. Go. Sige na. Ayun, shoutout din sa, syempre, kay JD, yung... Ayaw, si JD. Yung nag-refer yes. sa akin. Yes. Kaya, Oo. JD kay Ramos. Dwaine, hindi dahil din sa kanya, hindi ako mapupunta kay Dwaine. Tsaka, kay Christian, ayun nga, si Christian, siya yung way papunta kay JD. Ah, okay. May connection, no? May link. Yun. Sobrang thank you kasi yun. Na-appreciate nila yung talent ko. Tapos hanggang napunta ako kay Dwaine. Marami ako na-experience na sa pag-edit. Tapos na-apply ko siya kasi tapos may yun nga, maraming biggest opportunity na dumating sa akin. Yeah! Galing. Dahil kay Galing. Dwaine. Kasi sobrang thankful siya. Sobrang blessing talaga. Ayun. Yun nga, tsaka doon. Iiyak na yan! Siyempre yung Iiyak na yan! yung banding din namin ni Dwaine dati yun. Isang best na kami nag-travel. Sobrang memorable. Kasi first time ko mag-travel. Para iba yung kasama. Tapos Grabe, no? si Dwaine pa, syempre. Kasama, Thank you, Angelo. Mabigat na yung ulo ko. Grabe, bigat na. Ayun, so, ayun nga, tanta kami niya. Sa mga trans of them yan. Huwag kayo magsasawag sa mga Yeah. Tsaka sa bata niyo pa. Yes. Salamat din, Angelo. Gagawin namin yung best namin. Sa oras. maraming Gagawin salamat. ko rin yung best ko sa pag-e-end. Yes. Uy, ang galing-galing mo na, ha? Ang You're galing-galing the best. mo Ang galing-galing mo na. Oo, level up ka na talaga. Thank you so much, bro. Yeah, so, yeah, bali ganito pala yung yung arrangement namin ni Angelo. Bilhan ko siya ng bagong PC. Mag-upgrade na siya sa Wi-Fi niya. 100 Mbps na. Para mabilis. Nagkaka-problema kami sa converge. Oo, di ba? Kasi Oo nga. problema ka. Bagal Hindi Wi-Fi. na kasi na internet sa Pilipinas. Oo nga eh. Ayan, bro. So, maraming salamat, bro. We will... Thank you so much. Ikaw pa ang mag-edit sa vlog na to. So, i-edit mo na ang sarili mo. You will know the feeling na i-edit mo ang sarili mo. Sige. I'll Sige, prepare bro. his food. Sige. Okay, bro. Ay, bye-bye, Angelo. Bye, Angelo. Maraming salamat. Thank you. Sige. Bye-bye. Thank you. Matulog ka na ulit. Joke. Okay, Wonder Fam. So, yun si Angelo, yung editor namin. Napaka-bait ni Angelo. Super mabait, no? Oo. And he's, Blessing din siya sa akin. yes, he's a good editor, and he's a friendly person. He's a good editor. That's the perfect kind of person you want to hire, no? Yeah. So, Tsaka di ba, very siya, teachable. Kasi Yeah. pag sinabi natin ganito yung gusto namin, yan, sinastrive niya talaga na makuha yung style na gusto mo. Di ba? yes, totoo. Tsaka siya, so si Angelo, hindi siya employee namin. He doesn't work for us. He's a freelance editor. So meron siyang sariling editing business. So if you want to get Angelo to edit for you, you can contact him sa Facebook. I'll link his Facebook sa description below or his email. Tanungin ko siya kung anong gusto niya. Ayun. Yung baka umalis na si Angelo sa atin. Pinamimigay mo siya. Patay tayo dyan. Maraming salamat guys sa panonood at kita-kits po sa susunod na video ng Dwanta. Bye for now!